Mga boss, kamusta? Ako po si Curious Kid. Welcome sa aking munting YouTube channel kung saan pwedeng kapulutan ng kaalaman ang pagiging mausisa. Tara, samahan niyo akong tuklasin ang mga bagay na di pa natin alam o naranasan. Pakilike na rin ang video na to at napakalaking bagay sa akin ang inyong pag-subscribe. Simulan na natin. Mayroon tayo ditong scrap na plancha o metal sheet. Sirang lababo. Lumang grill ng oven. Ngayon ay susubukan natin gawing kapaki-pakinabang ang ilang bagay na patapon na. Ang unang dapat gawin ay linisin muna natin sila. Pagkatapos ay kailangan nating tapalan ng butas ng lababo sa gitna. Gupitin natin ang plancha base sa sukat ng butas. I-drill natin ng maliliit ang paligid ng plancha at ganun din ang paligid ng butas.
pagdidikitin natin ito gamit ang rivet. Kapag okay na ang ating pinaka-base, ay isunod na natin ikabit ang grill. Gagamit tayo dito ng mga tirang metal faring na nahalungkat ko sa mga baul ng aking ama. Ito ang magsisilbing clamp sa ating grill. Pareho lang ang proseso kung paano natin ito ay kakabit. Bubutasan at i-rivet. May nahanap din tayong lumang metal stand at ilalagay natin ito sa ilalim. Huhulma ulit tayo ng clamp mula sa plancha ayon sa sukat ng ikakabit nating stand. Bubutasan at i-rivet.
Tada! Tapos na ang ating recycled portable barbecue grill. Saludos! At pwede na tayong mag-ihaw. Kaya mga boss, kung may mga bagay na maaari pang pakinabangan ay huwag magdalawang isip na ito ay recycle. You know, possibilities are endless. Bago matapos ang video na to ay gusto ko lang sabihin na ako, ikaw, o kahit sino mang nilalang, tayong lahat ay arkitekto ng sariling kapalaran. Maraming salamat sa panonood. At dyan nagtatapos ang ating pagtuklas. Ito muli si Curious Kid, ang nagpapaalala na lahat ay kayang-kayang gawin sa pagiging malikhain. At kung ikaw ay sisipagin, hanggang sa susunod na pag-uusisa mga bata. Adios!